Bakit di magawang limutin ka? Ikaw lagi ko. Basog. Wala na kayong magmahal tulad kong di mo dating iibig. Inalis ka na sa puso ko at isipan ko. Ang pag-ibig mo hanggang kakalain mahalin ako. Hindi sumisumba lahat ko dahil sa ibig mo. Ang padama hindi tagas. Uy! Hello ate, kamusta? Wala akong naasahan sa buwan mo ang naging buhay mo ang puso ko'y nalulumbay. Pag-ibig na lang hanggang hindi kita sumisumba ng buhay ko dahil sa pag-ibig mo. Lahat ay nagbago na. Hindi ka sinda. Dito ka, puso ko sumama. Walang buhay ka dahil sa pag-ibig mo.
sira na. You see, we edit a lot of videos every day. Good afternoon to everyone. Yes. I am Sherlyn O. Freeman. I am 19 years old. I live in Upper Binagsakan, Binabatan, Albay. Kung ano-ano nababasa mo. Okay, oh. Exam ko ni. Saan? Sir Emma. Oh. Exam ko. Tatay ako. Exam saan? Ewan ko sa inyo. Oy, nag-load ako din nag-exam ako. Talaga? So, alam mo ang mga hapon sa ko. Ba't may ganun? Talaga? Happy ensure. About sa data. 19 ka pa lang dyan. Kala ko nagpaparahambog ka eh. Parang bata. Ano rin to? Ano? Yan, ano alam mo yan? Mga 2018. Matagal na rin pala. Tinatago ko dyan. Nasa ina daw si Ahnabaon. Wala naman. Sayang no, i-profile mo. Sayang yan. Sa'yo ka dito. Ano yun? Hmm. Profile. Bakit? Tatay ako ni John. Lamang hinihiling sa'yo, sana'y pawian mo ko. Just show me that you care. Kapag narinig ka, ako'y sumisigla. Kahit hindi ko pa kaya ang magmahal, sana sa akin na hindi magsasawa. Hindi na sa
Okay lang yan. Stress. Hi ate. Siyempre. Kanta-kanta. Ngayon ate, tamang kanta ka ate. As Secretary William Dar on Modernization and Digital Agriculture Modernization. Hindi po kami. Nalulungkot ako dahil nakakapahiling ng mga vlog. Parang mo, ano, Nakasay lang ang ginagawa. Alam nyo, sobrang napagod ako nung last week, buong Saturday ko. Dahil ko kaya mag-buhat. Grabe kasi, week mga parang sa dala. Tidak. Paano ba ina-address si William Dar, DA Secretary? DA Secretary, no?
try sa inyo. Pero yung maganda pala ang dito na si matagal mas expire yung loan. Ako. Tsaka ano siya, na-testing ko talagang may signal talaga siya. Pero nakadepende kung ang... Hindi, nakadepende sa phone. Kung 5G ka. Mas maganda kung 5G na ang phone mo. Ako parang, ay, hindi ko alam kung paano yun. May share ako. Dumating yung tatay Morao. Hilary. Oh. Itong trabaho sa akin. Dumating yung tatay mo. Tapos kagabi, sabi ko dito hindi ako masipintay. Sumunod ka namin yung lupa. Sinintay ko. Sabi ko, hindi pa ano, nakama ka sa dito. Kaya umaga. Sabi ko, talaga naman. Hindi ka ulit pa rin. Gawin na kami kahapon, bago ko ulit. Alam kami nakakasibay. Alam niyo pala kung saan. Oo. Kasama ako iba yung tatay niya. Eh, patay naman kasi. Kaya nga sabi niya. Kaya sabi kasi nililipor ako dito. Baka doon ako-offend niya. Parang, siyempre parang... May asawa na. Oo, gusto nang kalimutan siguro yun. So sabi niya kayo na umaga. Galing na ako nung kahapon, bago ko pumunta rito. Doon pala dumiretso sa sulod niya. Oo. Kaya pag galing doon sa... Touching ng Puraw. Tiyan mo. Serious? Biglang punta sa CR. Crayola? Punta ng CR. Crayola? Really ka? Pumunta na sa CR. Crayola ka, sister. Touch. It's just agriculture. Question. Star. Sabi ng tita niya. Yan. Pag nabayaran ko na yung hinulog na ko, yung pa yung simenteryo. Kung ko sumama mo na. Nilipat ko dito. Si Boko na uminom. Hindi sa ikit na yung sinabi mo. Bakit yan? Sinabi mo pa. Kasi pinalala mo ba? Hindi ko na. Si Boko na uminom. Ako lang nag-bump. Ako lang yung nagmamahal sa nanay ko. Concerned pa rin ng tao para sa nanay ko. Bakit saan mo nakalibig? Dito, sa may ano, Oh. sa iyo. Okay lang naman na. Dito sa diba to? Kaya, dito lang naman na. Dito pa. Hindi, kaya gusto nga lang nung kapatid niya naman. Insert to the key set Tapos of sa iyo this na Yan. Yan. I'll be India. Reduce. Choose. To the digital agriculture.
pagkatapos ng bahay, babalik ako. Kung baka lang nakakahiga, ano pinagawa yung bahay para ako lang siya. Kasi, hindi na sa atin yung papasok. Sila, hindi ba ako? Sorry, umuwi sa kanila. Tapos, sa bahay. Sobrang bilis sa bahay. Ito, ano, Ate Car, sa'yo rin to, sa ilalim. Ito, sa'yo to. Sa akin yan. Agriculture. Ito, Through the digital agriculture. tinuro mo talaga. Pero, ay, sige, sige. Man. Over ka din lahat naman eh. Siguro tama pa yun. Grabe eh. Sumulit ako eh. So, Tama, wala sa'yo galit sa mundo. will be sold. Eh, if you don't want me anymore, diba? Something the crowdfunding should be. Digital. Hindi na po paayos yung isang program ko pa rin yung YouTube ko. Kati ng likod ko. Lagi pa kati ng likod ko. Pangit mag-live sa YouTube ko. Dikit ang nagdadalan. Pasaro-saro lang. Ma-live din ako saan. Bye guys. Magla-live ako sa Facebook. Duman ako sa page ko.